Tanghali po, hapon sa inyo lahat. Welcome po dito sa Carmona Race Track para po sa nagaganap na track day ng YY Pang. Ino-organize ito ni Sir Jay Roberts. Yan. At syempre kasama natin yung kanyang alaga na bagong-bago, freshman, no? The next year ang future natin. Wow. Ano pangalan mo? Pogi? Pangalan ko ay Nicholas Adhino. Pwede bang makita namin yung cute mong mukha? Yeah. Yeah. Pwede mo na ibalik si face mask. So sa ngayon, Sir Jay, Michelle, ganyan-ganyan muna tayo. Ah. So, Sir Jay, unahin ko lang muna sa yung ating aspiring superstar. Ayan. Michelle, paano ka ba na hilig sa ganitong klaseng motorsports? Pocket bike, pocket bike. Tapos, sumali ka na rin sa mga competition. Naka-award ba tayo doon? Wow, ano na natanggap nating award sa pagsali mo sa competition ng mga pocket bikes? Minsan, mayroong first. Tapos, mayroong second, mayroong battle. Pinakulilang fifth. Okay lang, at least nakipag-compete ka, nakatanggap ng award. Ano, sir? Tapos ngayon, nakita-kita ngayon sa track day itong YY Pang, ikaw yung nakaagaw na atensyon ko kasi ikaw yung pinakabata sa dinami-dami ng mga adults, sir. Ano yung pumasok sa isip mo at sumali ka sa ganitong ano, mas malaki ng bike? Number one at merong number one supporter si Daddy yun. Tsaka si Mami. So anyway, babalikan kita mami ha. Kausapin mo natin si Sir Jay as your coach. Sir Jay, magandang hapon sa'yo. Unahin natin sa pagiging track day natin ito. Kumusta naman sa ngayon? So ngayon, okay naman yung track day natin. Medyo smooth yung flow. Flow. So kaya natin ginagawa itong track day ito para sa mga aspiring. Yan. So aside from racing kasi, sabihin na natin wala pa tayong karera ngayon. Wala pa talaga ng event na karera. Oh. Yung mga next year natin, 2021, apo. Actually naghahanap kami, nag-i-scout kami apo. Sa mga pwedeng madagdag na rider namin para sa 2021. National event natin. National event natin. So, nandiyan ang NAMSA, nandiyan ang USRA, nandiyan ang pwedeng salihan ng karera by next year. So, within, sige po. Aside doon, si Mitchell yung nakita nating pinakabata na pwede mo talagang i-develop. Malaking chance. Kasi muna, sa kanilang banding ng tatay nila, racing na eh. Oh. Simula sa pocket bike, diyan kami nagkakilala eh. May background na, sir. May background na. Kasi siya rin nagko-coach doon sa anak ko, pagdating sa pocket bike. All right. Kasi kami nagpa-practice. So, nakita ko rin, nung nag-upgrade siya, actually, yung tatay niya, hindi sinabi talaga sa kanya na bibigay ito na ito. So, nung nag-birthday siya, yun yung birthday presents niya. O, sige sir, sa pagiging coach naman ni Michelle, ano naman yung nakikita mo sa kanya bilang potential na pwede natin isali pagdating araw sa national? Actually, bilang national, andito na yung usapang international. Sa young age ng bata, apo? Andyan yung tapang. Yan. So, sa dami ng mga nakita nating rider, sa dami rin ng naging rider, nakikita ko kung sino yung pwede mong alagaan. Hindi man ngayon isabak, at least yung development, pagdating niya ng tamang edad, sabihin na natin, mag 12 years old yan, 10 years old, pwede na yan. Basta abot niya na yung motor, pwede na natin isabot. Yung progreso, no, sir, no? Hindi kasi po pwede na, huwag kayo marunong na, gusto mo, sabak mo agad sa karera. So, kailangan, meron kang step-by-step procedure bago ka makarating doon sa certain na category na pwede mong isalang. Na dapat yung nandun ka lang yes, muna. Yes. Alright. Kasi, Michelle, ikaw ba bilang isang aspiring motorsport driver, meron ka bang idol dito sa atin? Idol mong karirista. Sino ba mga idol mong karirista? Dito sa atin, sa Pilipinas. Marami tayo dyan. Meron tayong makinig kay Pass.
Meron tayong si Idol Amber Torres na nagsimulang bata katulad mo. Meron tayong Jolo Suba. Ayan. So siguro baka hindi mo pa namimit pero yun, pagka nakilala mo, pwede kang makakuha rin ng tips. Ano sir? Okay ba sa'yo? So sabi ni Sir Jay, may chance ka. Ang laki ng chance na makikita ka namin pag nag-okay na ang lahat sa national event. So Sir Jay, eto sa track day mo natutuwa kami dito sa Philippine Race Martial Diaries na nagkakandak ka ng ganitong klaseng event para mahikayat yung mga beginners na hindi na dapat sa kalsada talaga magmaneho, tsaka yung disiplinang makukuha nila rito sa track day, ma-convert nila. Ano masasabi mo ron, sir? Sa mga baguhan, lalo-lalo na yung mga mahilig sa rally, tinatawag natin yan, rally racing. Rally racing, so, okay. Kahit na actually, ito yung first time na mag-organize ako ng medyo malaki. Kasi kung ano kami, masyadong private yung team namin. Hindi kami nakikialbilo sa mga basta track day lang. Siyempre, pagka magpapatrack day ako, team, tawag dito, private. Private. Oh, so, yung tracking namin. So, kami-kami lang talaga. Parang exclusive. Yan. Okay. So, dun sa mga gustong mag-track day talaga, gustong matuto ng tamang pagmamaneho ng motor. Kasi madaling matuto sa kalsada. What more, pag natuto ka, natutunan mo yung strap, may iba yung pananaw mo sa labas. May iba. Unless, iba yung goal mo. Ako. Kasi dalawang bagay yan. Kakarera ka para sa pinit. Kakarera ka dahil sa passion mo. Ako. Hindi ka pwedeng kumarera dahil lang sa sumusunigan. So, yung number one dyan, kailangan yung passion. Sir, sa mga gusto, paano ba kayo mapupuntaan o makukontak? Meron ba tayong page, sir? Meron ba tayong page, YYPang, visit nyo lang, YYPang, tapos GRD Performance. Ngayon yung dalawang page natin na in-organize para makontak nyo kami. Tapos maa-assist na sila ron. So, yun eh, maraming salamat, sir. Jay Roberts ng YYPang. At syempre, yung aspiring natin, na si Michelle. Good luck. At sana maraming beses ka pa namin makita rito sa racetrack with your coach. Okay? Please like and share Philippine Race Martial Diaries sa Facebook. And then subscribe nyo rin po ako sa YouTube channel namin. So bago ko kami magtapos, bibigyan ko muna ng souvenir. May sticker pa ako. Sir Jay. Okay. Subscribe. Maraming salamat. Thank you.